pagdating dito. Ngayon po ay nasasaksihan nyo ang cash turnover. Ito po ay parte ng restitution. Dito po si Attorney Emil Hoven para po para katawanan ang kanyang kliyente na si Engineer Henry Alcantara para pangunahan ang pagka-turnover ng what appears to be 110 million pesos in cash. Okay, pagkatapos po nito, tayo po ay liliban doon sa kabilang kwarto at doon po kami tutugon sa inyong mga katanungan. Pagkatapos din po nito, gagampanan na naman po ng Bureau of Treasury kasama po ang mga kapatid natin sa Land Bank para po i-validate yung cash count nitong halaga na nasa akin. Okay? So, ito po ang mangyayari ngayong hapon. Kanino po galing, sir? Uy, sabi ang tanong sa kabila. Okay. Sa kabila tayo, ma'am. So, kasi we need to secure this. Okay? Okay. I also Thank you, sir. understand the security issues with this amount. Thank you, sir.